Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay gagawa o magluluto tayo ng ubi jam. Pero bago yan, please subscribe, tap the notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads. So if you're ready, let's begin! Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Meron po tayong butter or margarine, condensed milk, any brand po, evaporated milk, any brand din, salt, at ube. So ayan, mag-start na po akong magbalat. So dapat po ang pagbabalat ninyo ay huwag nyo kapalan. Dapat manipis lang dahil kailangan natin yung kulay sa ibabaw para sa kulay ng ating ubi jam. Tapos na po tayo sa ating pagbabalat ng ating ube. Pwede po kayo gumamit ng pangkayod ng cheese, yung maliit ang hibla. Pero kung meron naman po kayong blender, pwede naman po kung gusto ninyo ng mas pino. Kung blender po ang inyong gagamitin, hiwain lang po to sa maliliit at lagyan ng evaporated milk para hindi masira ang inyong blender. Ngayon po, nakasalang na po ang ating kawali sa ating kalan. Ilagay na po natin ang ating evaporated milk. Antayin lang po natin na kumulo konti bago natin ilagay ang ating ube. Sa ngayon po ay mainit na po ang ating evaporated milk. Ilalagay ko na po ang ating ube. Pagkatapos mailagay ang ube ay magsisimula na tayong maghalo. Walang tigilan po ito sa paghahalo guys para hindi masunog ang ilalim ng ating ube jam. At dapat nasa low medium heat lang po ang apoy. Then ilagay na natin ang ating condensed milk. At hahaluin po natin ito hanggang kumunat ang ating ubi jam. Ilagay na po natin ang asin. Naglagay ako ng asukal guys kasi parang nakukulangan ako sa tamis. Pag medyo malapot na yung ating ubi jam ay pwede na po natin ilagay ang butter. At ang butter na ito ay nakakadagdag sarap at bango sa ating ubi jam. One eternity later. After 1 hour po, ito na po ang itsura ng ating ubi jam. At para sa akin po, ay tama na itong consistency na ito. Pero kung para sa inyo ay gusto niyo pa ng mas makunat, haluin niyo pa po hanggang sa makuha yung gusto niyong consistency. Pag okay na po, pwede na patayin ang apoy at palamigin ng ilang minuto
bago ilipat sa isang lagayan. Malamig na siya guys, ilalagay ko na siya sa isang tub. Ito na po ang ating finished product. This is the end of our video guys. Bye!